Magandang araw po muli sa lahat. For today's video, ang i-share ko po sa inyo ay isang mura at budget-friendly na recipe. Ang isa sa main ingredient ng recipe na ito ay tanim lang namin sa aming bakuran. Ang kangkong na ito ay 14 days old na. Tara, samahan niyo akong mag-harvest. Share ko lang po sa inyo, alam niyo po ba na ang kangkong ay mayaman sa vitamins at minerals? Ang magnesium at calcium content nito ay importante para sa development ng bones and teeth ng ating mga anak. Sigurado rin ako na fresh at organic ang kangkong na aking gagamitin dahil ako mismo ang nagtanim nito. Ngayong na-harvest na natin ang kangkong, simulan na rin nating magluto. Hugasan ko na ang mga kangkong na na-harvest natin. Hihiwain lang natin to ng maliliit. Ilagay lang natin ito sa isang bowl at iset aside muna natin. Ngayon naman, babalatan at gagadgarin natin ang ating carrots. Ito ang mga ingredients na kailangan natin sa recipe na ito. Kailangan natin yung kangkong, carrots, flour, paminta, seasoning, egg, onion, garlic, at oil. Sa isang bowl, pagsama-samahin lang natin lahat ng ating mga ingredients. Natin ang kangkong, ang carrots, sibuyas, bawang, flour, at ilagay na rin natin ang ating egg. Ilagay na rin natin ang ating seasoning at ang ating paminta. Pwede nyong i-adjust ito at magdagdag kayo ng konting asin ayon sa inyong panlasa. Malagay na natin lahat ng ating ingredients ay i-well combine lang natin ito. Once ma-well combine na natin ang ating mga ingredients ay ready na ito for frying. Nagpainit na ako ng isang kawali. Maglagay tayo dito ng mantika for frying. Once mainit na ang ating oil, maglalagay tayo ng isang kutsara ng ating mixture at ito ay ating i-deep fry. Iwasan lang natin na magtabi-tabi ang ating piniprito. Antayin lang natin mag golden brown ang ating piniprito, tsaka natin siya baliktarin. Ready to serve na po ang ating kangkong at carrots fritters.